Dies ire, dies illa, salvet seculum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Rose noong mga panahong nakatira siya sa boarding house. Taong 2012, Barotac, Iloilo. Itong mga panahong ito ay nakahiwalay si Ate Rose sa pamilya niya. Sadyang galalang itong si Ate Rose kaya kung saan-saan siya napapadpad. Sa araw-araw kailangan magtinda ni Ate Rose para meron siyang panggasto sa sarili niya at pangbayad sa upa na nirerentahan niyang boarding house. Kahit naman kaibigan niya ang may-ari nito, syempre, business is business. Ang pinaka-main source ng income ni Ate Rose ay yung tinatawag niyang rolling store. Ewan ko lang kung pamilyar kayo dito. Ito yung kariton ng mga mambubuti, yung detulak na gawa sa pinagtagpi-tagping mga kahoy. Tapos meron 3 gulong sa ilalim, isa sa harap, tapos 2 sa likod. Ganun yung style ng tindahan ni Ate Rose. Iniikot niya yon sa buong lugar nila. Samut-sari ang nasa loob nun. Pagkain, sigarilyo, chichirya, shampoo, at kung ano-ano pa. Kumbaga, parang moving sari-sari store si Ate Rose nun. Kaya maniwala kayo o hindi, ang estimated income ni Ate Rose sa isang araw, umabot ng 1,000 hanggang 2,000. Depende sa okasyon o kung merong liga sa court. Pumapalo ng ganyan ang income niya sa araw-araw. Paano? Punong-puno ng paninda yung kariton niya. Akala niya swerte lang siya. Pero ang hindi niya alam, meron palang kaibigang tumutulong sa kanya. Dito sa inuupahan ni Ate Rose, yung asawa ng kaibigan niya medyo may pagkaseloso. Ayaw niya kung kani-kanino lumalapit yung asawa niya, kahit pa sa babae. Negosyante yung asawa niya, kaya hindi talaga maiiwasan kung kani-kanino ito makipag-usap. Pero ang pinaka-weirdo sa lahat ng ugali ng asawa niya, ultimo kay Ate Rose na iisang tinitirhan nilang bahay, pinagseselosan niya. Palagi niyang sinasabihan ng asawa niya na huwag didikit kay Ate Rose. Kasi ang duda niya dito, isa daw itong mangkukulam. Kung ano-ano kasi ang mga bato at halaman ang nasa kwarto ni Ate Rose. Kaya talagang pinagdududahan siya. Kapag lasing daw itong lalaki, tamang trip daw sa boarding house. Kung ano-ano ang binabasag na gamit, tapos nagwawala. Isang gabi habang nagyoyosi si Ate Rose sa gilid ng bahay, nakita niya daw nakakauwi lang ng lalaki at lasing na lasing. Tumigil daw ito sa harapan ng kariton niya. Kumuha ng pamalo at pinagpapapalo yung kariton niya. Hindi pa daw nakontento yun. Pinagtatadyakan at pilit na itinutumba yung kariton niya. Siguro dala ng kalasingan niya, hindi niya nagawang maitumba. Pinapanood lang siya ni Ate Rose at hinahayaan sa trip niya. Hanggang sa napagod yung lalaki at pumasok na lang sa loob. Nilapitan ni Ate Rose yung kariton niya at tinitingnan-tingnan niya kung meron ba itong mga sira. Laking pagtataka niya. Bakit daw ni isang gasgas walang natamo yung kariton niya? Kita niyang gigil na pumapalo yung lalaki. Pumasok na lang din siya sa loob at hinayaan na lang yun nangyari. Kinaumagahan, habang nagkakape si Ate Rose, nakita niya sa may kariton niya na merong nakaupo. Ayon sa paglalarawan ni Ate Rose, maliit na tao lang daw ito. Parang singlaki ng 1.5 na Coke. Mahaba ang tenga. Nakasuot ng sombrerong kulay pula. Nakashort. At nakasuot daw ito ng long sleeve na green. Yung parang sinusuot ng mga magsasaka. Yung may butones sa ibaba ng baba. Ganon daw yung pormahan ng maliit na tao. Nakita niyang tumatalon-talon ito. Para daw naglalaro. Tapos merong panyo na ginagamit pamuna sa kariton niya. Sumagi sa isip ni Ate Rose
na nakakita siya ng isang duwende. Nung tumingin daw yung duwende sa bintana kung nasaan si Ate Rose, nagtama ang mga mata nila at kitang-kita ni Ate Rose na dahang-dahang umingiti yung duwende at kinakawayan siya. Nanlaki ang mga mata ni Ate Rose sa nakita niya at sobrang kilabot daw ang naramdaman niya. Parang binuhusan daw siya ng napakalamig na tubig na punong-puno ng yelo. Ilang segundo lang, tumalon pababa yung duwende at bigla na lang itong naglaho. Medyo nagdalawang isip si Ate Rose nun kung lalapit pa ba siya sa kariton niya at sisimulan na niyang magtinda o kukuha siya ng iba't ibang pangontra at pauusukan niya ang kariton niya. Isang oras ding nag-isip si Ate Rose ng gagawin niya. Pero sinabi niya sa sarili niyang wala naman siyang kakaibang nararamdaman. Tsaka kapag hindi siya nagtinda, sayang daw yung araw. Kaya ang ginawa niya, isinantabi na lang niya yung kilabot na nararamdaman niya at nagsimula siyang magtinda. Lumipas pa ang ilang mga araw. Pansin ni Ate Rose na parang ang bilis na uubos na mga paninda niya. Dati inaabot siya na maghapon sa labas. Ngayon daw, parang 4 o 6 na oras lang siyang nag-iikot. Simot na yung mga paninda niya. Doon na nagsimula si Ate Rose alayan yung kariton niya ng matatamis na pagkain bilang pasasalamat sa kung sino man ang nagbabantay dito. Isang gabi daw narinig ni Ate Rose na nagwawala na naman yung asawa ng kaibigan niya sa boarding house. Basag dito, tapo ng gamit, at kung ano-ano pa. Pinagseselosan niya yata yung Bombay na inutangan ng asawa niya. Pagsilip ni Ate Rose mula sa kwarto niya, may hawak na naman daw itong pamalo at pinagdidiskitahan na naman yung kariton niya. Pero bago pa man din daw makalapit yung lalaki, saksing buhay si Ate Rose at yung kaibigan niya. Nakitang-kita nilang lumutang yung lalaki at bumagsak ito ng napakalakas sa sahig. Animoy parang meron daw nagbalibag dito na kung ano. Sigaw daw ng sigaw yung lalaki dahil sa sakit na naramdaman niya. Parang may tinamaan ata malapit sa spinal cord niya. Hindi daw ito makagalaw at iyak ng iyak sa asawa niya dahil sa sobrang sakit. Hindi na lumabas si Ate Rose para tulungan siya. Hinayaan na lang niya yung lalaki. Kinaumagahan, nakita niya yung lalaking nakaupo na lang sa bangko. Bagsak daw ang kalahati ng katawan nito. Pero wala eh. Masama pa rin talaga yung ugali. Hindi daw siya pinapansin at tinatarayan pa siya. Nung nagpaalam si Ate Rose sa kanya na aalis na, sininghalan pa siya. Lumipas ang mga araw, linggo. Nakikita niya yung lalaking nakakatayo naman na. Pero hirap na hirap pa rin ito maglakad. Tapos sobrang natutuyot na daw ang katawan nito. Ang nasa isip ni Ate Rose, kung simpleng pilay lang yun, dapat ilang araw lang magaling na siya. Tsaka hindi siya dapat papayat ng ganon. Pero hindi eh. Iika-ika pa din daw ito. At dahan-dahan na siyang nagmumukhang bangkay. Umupo daw ito malapit sa kariton niya. Parang hinihintay siyang lumapit ng lalaki. Nung lumapit na si Ate Rose para ayusin yung mga paninda niya, bigla daw itong nagsalita at nagsabi sa kanya ng, Bok, baka naman pwede mo akong tulungan. Hirap na ako sa araw-araw eh. Tapos kapag dudumi ako, puro dugo na yung lumalabas. Baka naman pwede mo akong tulungan, Bok. Kaya Bok ang tawag sa kanya. Short for tambok yun. Mataba kasi si Ate Rose kaya yun ang tawag sa kanya. Umiiyak daw ito at parang nagmamakaawa sa kanya. Dahil nga may alam si Ate Rose pagdating sa mga ganon, ang ginawa niya, pinapunta niya ito sa likod ng bahay nila at sinabi niyang puntahan niya yung puno ng bayabas. Kunin niya yung mga pinakamaliit na bunga nito at kainin niya yon 3 beses sa isang araw. Alam niyo yung maliliit na bunga nun?
Di ba sobrang pait nun? Yun ang tinuro sa kanya ni Ate Rose na gagawin niya sa araw-araw. Ayon sa kwento nung lalaki kay Ate Rose, nung unang araw na pipitas siya ng bayabas, meron daw siyang nakitang duwende na paduyan-duyan sa bunga nito. Pero hindi isa ang nakita niya, kundi 4 na duwende. Minura-mura niya at natakot daw siya. Dali-dali siyang tumakbo sa loob ng bahay nila at tinawag niya yung asawa niya para magpatulong na kumuha ng maliliit na bunga. Inobserbahan ni Ate Rose yung lalaki. At ayon naman dito, unti-unti daw nagiging normal ang paglakad niya. At yung pagdudumi niya sa araw-araw, nawala na daw yung pagdurugo. Akala niya tapos na. Isang gabi daw habang mahimbing na silang lahat na natutulog, bigla-bigla daw ay nagsisisigaw yung lalaki dahil sobrang hapdi daw ng pisngi ng puwet niya. Tinakbo ito ni Ate Rose para silipin. At pagtingin niya dito, kitang-kita niya na merong tumutubong malalaking bukol sa bawat pisngi ng puwet nito. Pero hindi ordinaryong bukol. Kulay asul na bukol daw ito. Tapos walang tigil ang paglabas ng nana. Sigaw ng sigaw yung lalaki. Pakiramdam niya daw parang sinusunog at binabalatan yung pisngi ng puwet niya. Halos parang bata daw itong nag-iiyak dahil sa sakit. Kaya ang ginawa ni Ate Rose, kahit 10 oras na ng gabi, tumakbo siya sa puno ng bayabas na nasa likod ng bahay nila. At pagdating niya dun, nakita niyang nakaupo yung mga duwende sa puno. Nakabuka ang mga palad nito na parang merong hinihingi sa kanya. Nung nakita niyang ganun, agad-agad ay tumakbo si Ate Rose sa kariton niya para kunin yung isang supot ng candy. Pagbalik niya sa puno ng bayabas, wala na doon yung mga duwende. Pero binuksan niya isa-isa yung mga candy at iniwan niya yon sa tabi ng puno. Maya-maya pa, pagbalik niya sa bahay, dahan-dahan ding kumakalma yung asawa ng kaibigan niya. Hanggang sa tuluyan na itong nakatulog. Kinaumagahan, kinumusta ni Ate Rose yung lalaki. At ayon dito, habang nagsisisigaw daw siya kagabi, kahit daw nakapikit siya, may mga nakikita daw siyang maliliit na nilalang na pinagtatawanan siya. Tapos meron daw pinapalo sa puwetan niya na parang pamatpat. Kada palo daw nun sa puwet niya, pakiramdam niya binabalatan siya ng buhay. Pinayuhan siya ni Ate Rose na mag-alay ng matamis sa puno ng bayabas. Maaaring dun daw nakatira yung isang duwendeng nasaktan niya nung pinagpapalo niya yung kariton ni Ate Rose. Marahil may mga tanong sa isipan nyo na bakit matamis yung dapat ialay? Bakit hindi ganito? Bakit hindi ganyan? O kung ano pa. Iba-iba kasi ang mga trip ng elemento. Tulad ng engkanto. Kapag nakagambala o nakasakit ka ng isang engkanto, ang dapat mong ialay dito ay mga prutas at isang buhay na puting manok. Kapag naman duwende, mahilig yan sila sa mga tatamis. Tulad ng mga candy, chocolate, o kahit ano pang matamis. Kapag naman yung mga maligno, laman lupa, o kung ano pa, ang gusto ng mga yan yung mga nakaayos na bulaklak. Tulad ng sampagita, yan yung mga ganyan. Pero syempre, pinaka-importante sa lahat, aalayan nyo sila ng taimtim na pagdarasal at bukal sa loob ninyong paghingi ng tawad. Oh, teka. Baka isipin nyo nag-iimbento ako. Bakit ko alam? Kung matatandaan ninyo sa mga kwento ko, lalo na yung yugto ng gamutan ni Ate Ami, samot-saring mga elemento ang nakausap namin doon. Tinatanong namin kung ano yung mga gusto nila at mga bawal. Kaya meron akong idea kung ano ang mga yon. Nagulat nga rin ako kasi wala namang alam si Ate Rose sa background na alam namin yung ganun. Tapos naikwento niya na mahilig sa matatamis yung mga duwende. Nung narinig ko yan, hindi na ako nagdalawang isip na isulat agad ang kwentong ito. Doon pa lang, matik na patunay na legit yung kwento niya. Pero, ang unfair no?
Sila nakikita tayo. Tayo hindi natin sila nakikita. Tapos kapag nakasakit tayo, parurusahan tayo. Ay. Pero alam niyo ba? Mas malala ang sinapit ng kapatid ng lola ko dyan. Pero syempre, andyan si Mamang para iligtas ang kapatid ng lola ko. Handa ka na bang marinig yan? Oo, yan. Alam mo na ang kasunod nito, di ba?